Sunod-sunod na operasyon ang ikinasa ng Southern Police District laban sa iligal na baril at pampasabog na nagresulta sa pagkakaaresto ng ilang sospek sa Taguig at Muntinlupa. Sa Taguig City, isang lalaki ang naaresto matapos ireklamo na may dalang baril habang umiinom, kung saan na-recover sa kanya ang isang caliber 38 revolver na may bala. Sa hiwalay na operasyon, 2 kabataan naman ang nasa kote matapos makumpiskahan ng granada at isang 9mm pistol na may magazine. Mga bagay na may tuturing na malaking banta sa seguridad ng publiko. Samantala sa Muntinlupa City, 2 suspect ang naaresto sa bisa ng search warrant kung saan nasabat ang mga baril at bala na walang kaukulang dokumento. Ayon kay Police Colonel Glenn Oliver Cinco, Acting District Director ng SPD, tuloy-tuloy ang kanilang operasyon upang mapanatiling ligtas ang komunidad laban sa banta ng iligal na armas. Ito ang bagong PNP para sa bagong Pilipinas, serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman.